Hey, hello po, good afternoon everyone. Good afternoon po. Today is July 29 at meron na naman po tayong panibagong pag-uusapan sa ating Ikaw ang Trending segment po. So ngayong hapon po ay makakasama po natin si si Miss Janette B Torrato. Siya po ay isang Google Certified Educator. At siya po ang aming Vice Principal for Academics sa De La Salle Santiago Zubel School po. So ngayong hapon po, she will discuss the affecting change using action research. So without further ado, let's welcome po Miss Janet Torrato po. Hi Miss Okay. Janet. Good Hello, afternoon. Sir Jolan. Maraming salamat sa pag-imbita dito sa Ikaw Po. ang Trending. Yes. Okay. Miss Janet, thank you po for accepting our invitation. Alam ko sobrang busy po sa school at napakarami pong ginagawa. Maraming salamat po sa pagtanggap ng imbitasyon para po sa ating mga teachers na kailangan po ng tulong sa darating na August 24 po. Walang anuman, Sir Jolan. Kagaya mo, gusto ko ding maging bahagi ng pagkatuto ng ating kapwa guro sa kung anumang paraan na pwede nating maibahagi. Bagamat busy, gagawan natin ng paraan para sa pagmamahal natin sa profesyon. Mm-hmm. Yes po. Thank you, Miss Janet, in behalf of Eduk Trends PH at sa mga teachers po na nanonood ngayon. Maraming salamat po sa for sharing your expertise when it comes to action research. Thank you po. Alam ko napakarami po nating matututunan ngayon at alam ko na baka after nitong session na to, lahat po tayo ay mag-action research. Sana po, no? Sana po. Yan po ang ating dalangin. Ayan po. Okay. So, Thank you, Miss. okay, salamat Sir Jolan. So, uumpisahan na po natin. Muli, magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapwa ko guro. At ako po muli si Janette Torrato and I am affiliated with De La Salle Santiago Zubel School. So, to start with, I'd like to show you the outline of my presentation. I'll be sharing with you the groundwork of my presentation by telling the reading literacy of Filipino youth. Then I'll discuss action research, and then we'll end it with a classroom-based action research. Alam ko po na may mga ilan na pong nag-present tungkol sa action research dito sa Eduk Trends. At nawa po ang aking munting ibabahagi sa inyo ay maging karagdagang impormasyon para sa pagkatuto pa po nating lahat lalo. Okay. So, let's talk about reading literacy. This information that I'm going to share with you is the result of the PISA 2018. Most likely, you have already heard this because the result was released sometime in December 2019. And when we say PISA, we call it Program for International Student Assessment. Para po itong National Achievement Test, pero global ang kanyang scale. This was taken by students age 16 to 17 or 15 to 16 in all schools internationally. And in academic year 2017-2018, our secondary students participated for the first time in this assessment. So, we're going to talk about the reading literacy. What is the expected global reading literacy? So, ano dapat ang kakayanan ng mga estudyante sa buong mundo pagdating sa pagbabasa? Para pong rubric, meron po itong scale or rubric para sa lahat. At ang pinakamataas ay level 6. Meron po tayong iba't ibang levels. May level 1, pero ang 1 may ABC. 1 ABC,
Meron pong 2, 3, 4, 5, 6. So ang pinakamataas na expectation ay level 6. Ano po ang kaya ng bata pagdating sa level 6? Readers at level 6 can comprehend lengthy and abstract texts. They can compare and contrast information across texts. They can identify and resolve intertextual discrepancies and conflicts through inferences about the sources of information. Ano po ibig sabihin nito? Kaya po ng batang intindihin at unawain ang iba't ibang babasahin o material. Maaaring may Article 1, Article 2, Article 3, at kapag may tanong, kaya niyang intindihin ang iba't ibang impormasyon mula sa iba't ibang articles at sagutin ang katanungan na yon. So, tasks at level 6 typically require the reader to set up elaborate plans, combine multiple criteria, and generate inferences to relate the task and the text. So, ito po yung kaya ng level 6. Sa average global reading literacy naman po tayo. Sa lahat-lahat ng mga nag-take ng assessments na ito, ano ang kakayanan na ine-expect sa mga estudyante para malaman na sila ay marunong at madaling umintindi ng binasa? It should be at least level 3. Ano po ang kakayanan ng nasa level 3? Readers at level 3 can represent the literal meaning of single or multiple texts in the absence of explicit content. They can search for information based on indirect prompts and locate target information. And then, the tasks at level 3 require the reader to take many features into account when comparing, contrasting, or categorizing information. What does this mean? The student can still get the meaning of one or two or three texts in the absence of explicit content. Sa reading po kasi may tinatawag tayong implied at explicit. Ang implied po, you read between the lines. Ano ba yung sinasabi ng information na ito? So, hindi siya explicitly nakalagay doon sa text, pero maiintindihan mo pag binasa mo yung kabuuan. So, kaya po ng estudyante yon sa level 3. Ngayon, pumunta po tayo sa literacy ng Filipino. Ang mga estudyante natin na nag-take ng test na ito, way back 2017, 2018, ano ang kanilang kaya? Maaari alam nyo na po ito, pero ngayon, pag-uusapan muli natin. Ito po tayo. Philippines' average performance in overall reading literacy is level 1A. It's one level lower than the minimum proficiency level. Katulad po ng sinabi ko kanina, ang pinakamataas natin ay 6. Dito po sa level 1 may A, B, C, nandun po tayo sa A. So we did not even reach the average for the global reading literacy. Ano po ang kaya ng nasa level 1A? Readers at level 1A can understand the literal meaning of sentences or short passages. They can make a simple connection between the given information and their own prior knowledge. They can also reflect on the overall purpose in simple texts containing explicit cues. And most tasks at this level contain explicit cues wherein the text readers should focus their attention. So, ito po yung kaya ng ating mga estudyante. Kung ano ang nakasulat at kung ano yung binasa, yun na ang ibig sabihin. Halimbawa, sa isang text o sa isang material, nakita nila may salitang chair. Ang intindi nila doon sa chair na yon, upuan. Pero pag binasa mo pala yung kabuuan ng text, ang ibig sabihin ng chair na yon ay pinuno, namumuno, yung mga ganon. So, kung ano yung literal na nakita, yun na ang kanilang naintindihan. Yun po ang kakayahan ng mga estudyanteng kumuha ng test na ito noong 2017, 2018. And take note, these are secondary students and they are a combination of public and private students, private school students. So, in a nutshell, ito sila.
understand the literal meaning of sentences or short passages, recognize the main theme, and make a single connection between several pieces of information. So, tayo po ngayong mga guro, ito po ang tanong sa atin. What can teachers do to effect change? Ano po ang pwede nating magawa para makapag-contribute tayo sa pagbabago at para lalo nating matulungan ang ating mga estudyante? Well, actually, in this coming academic year or school year, we are entering into a system that we have never experienced at all. So, may pandemic, ngayon magkakaroon tayo ng klase na ang gamit ito lang po, katulad ng ating ginagawa. Nandito ako, wala akong nakikita sa paligid ko, pero nandyan po rin kayo sa inyong mga kanya-kanyang lugar, nakikinig, at maaaring sa ngayon, you are also trying to digest whatever I am sharing, but I don't know what's happening. And this will also be the system that we will follow when we meet our students. There are no students in front of us, but they're behind their computers or their gadgets. So, paano tayo magtuturo? Paano gagawin natin? Maraming salamat sa EducTrends dahil sa initiative ng mga nagmamalasakit na kapwa guro natin, nagbigay sila ng mga libreng seminar, webinars, para at matutunan natin kung paano gamitin ang gadgets na ito at paanong pamamaraan ang mabisa para tayo ay makapagturo. So, pumapasok po tayo doon sa ganong sitwasyon. And at the same time, ito rin yung kakayanan ng mga ating estudyante. Paano natin ito pagsasamahin para tayo ay makapagturo ng maayos? Okay. So, according to studies, to improve quality of education and develop critical thinking, we need to do or conduct action research. Ano po ba ang action research? Okay. Ang sabi po sa mga articles, research is an integral component of any educational institution. It provides a powerful framework for drawing upon the knowledge and experiences of teachers to address important educational issues. Ito po ay nakuha ko doon sa article ni Brydon Miller, Prudente Aguja in 2017. These are research experts also. They are the ones building capacity to teachers nationwide. And at the same time, I'm also proud to say that they're also my mentors. Okay. Teachers address educational concerns through engagement in the conduct of research. We deliver quality and improved education, produce knowledge in their fields, continue the advancement of knowledge. Normally po, pag nasabi natin or narinig natin yung salitang research, ang sinasabi natin hindi para sa akin yan. Mahirap yan. Hindi ko yan kaya. I am not here to do research. I am here to teach. Normally po, ganun ang ating madalas na naririnig. Kasi highly academic ang research. Para siyang pangmatalino lang. Ganon din po ang aking naranasan nung ako'y nagsisimula. Parang hindi ko to kaya. Wala akong panahon, magturo nga at maggawa ng mga materials, hindi ko na kaya, ito pa kaya. So yun yung mga kadalasan na iniisip natin. Pero may paraan. Papakita ko po sa inyo mamaya kung paano natin magagawa ito na hindi kailangang maging engrande. Okay. Pero una, tignan muna natin, ano ang sinasabi ng DepEd tungkol sa action research? Okay. In March 20, 2017, DepEd released the Order number 16, Series of 2017 on Research Management Guidelines. Ito po ay may nauna nang lumabas na DepEd Order. Ito yung DepEd Order number 43, Series 2015, at saka yung DO4, Series 2016. Pero itong 2017, nagbigay po siya ng guidelines. Marami po akong kakilala sa public school na gumagawa na rin po ng mga kanilang action research. Kasi ito po ay sinusuportahan ng ating Department of Education. In fact, as way back 2001, the Governance of Basic Education Act, or RA 9155, mandates that the Department of Education enact policies and mechanisms
through which the delivery of quality basic education may be continuously improved by undertaking educational research and studies. So, sinasabi po ng DepEd na kailangan nating gawin ito. Balikan ko lamang po ito kanina. Nakalagay po dito na para ito sa public and private elementary and secondary school heads. Ito po. Para rin po ito sa elementary at saka sa high school. Hindi lamang po ito pang college. So, nag-release na po sila. Actually, ang alam ko rin po, mayroon itong fund na ibinibigay ang DepEd para sa mga gumagawa ng ito sa public schools. Well, ito po yung minimum requirements of the research proposal. If you're doing a dissertation or if you're doing an MA or a high-end research presentation or research, you can follow this one. The basic research proposal template. Pwede niyo pong i-google ito sa DepEd. Introduction, literature review, research questions, scope and limitation, research methodology. Pero meron din pong itong isa, action research template. Marami po kasing klase ng research at ang isa doon ay ang action research. So, ito po yung mga components niya. Pero paano po natin ito ibababa sa context natin sa classroom? How do we conduct action research? Marami rin pong klase ng action research, but we will focus on the classroom-based action research. Ito po yung pwede nating magawa kapag tayo ay nagtuturo sa klase. At ito po yung mga pwede nating tandaan kapag tayo ay nagsimula. Take note. Ang sabi dito, it should be practical. Narinig ko po ito sa isang session na inatenan ko tungkol sa action research na ibinigay din ng research experts tulad ni Dr. Prudente and Dr. Aguha. Okay. Ano po ang sinasabi? Practical. Hindi po kailangang engrande, hindi po kailangang big scale. Pwede pong small scale. Maaari po tayong magsimula ng ano ba ang topic mo? Reading comprehension o kaya teaching long and vowel sounds. Pwedeng yun lang po, magsimula lang po kayo doon sa kung ano yung itinuturo ninyo. Tapos motivating. Dapat interesado ka sa ginagawa mo. Ano ba yung nasa puso mo? Kung ikaw ay teacher ng English, then talk about English, study about English. Kung math ka, science, Filipino, ano ba ang iyong interest? Area of specialization, doon po kayo mag-focus. Then, doable. Kaya siya. Kung ang topic niyo po, for example, ay addition of one-digit number, at gusto niyong aralin, ano ba yung pinaka-epektibong pamamaraan para ituro ang addition of one-digit number? So, itong topic na ito, ituturo ninyo siya in 1 week, and then magbibigay kayo ng mga formative assessments, o kaya pre-test, and then after that, may post-test or summative assessment. After 1 week, titignan nyo yung mga results, at makikita ninyo na nag-improve o hindi nag-improve ang mga scores ng bata, then yun na po yung pwede nyong gamitin data. So small scale lamang po siya. Hindi po kayo kailangang mag-isip ng napakalalim na topic para lang masabi na nakapag-research. Hindi po kailangan ganun. Yun po ang maganda sa classroom-based action research. Kasi yung mga pang-araw-araw nating experiences sa classroom, maaari po nating gamitin yon para gumawa ng pananaliksik at pag-aaral. And then not too distracting. Yung hindi mo kailangang istorbohin yung mga kapwa mo guro, ang dami, mga estudyante, magstay ng napakatagal sa school para lang sumagot, kaya gawin ito. Kailangan pasok siya sa schedule. Kung nagturo kayo sa mga bata ngayon, katulad ng ginagawa natin ngayon, parang kasama lang siya sa pag-uusap-usap natin. So, ganun po yung classroom-based action research. Practical, motivating, doable, at not too distracting. Okay. Ipapakita ko po sa inyo yung nakuha ko mula sa DepEd na template kung paano po natin pwedeng simulan. Meron po siyang 5 steps. Ito po ay pwede nyo ring i-search. Kapag ginawa po pala natin ito, classroom-based action research na siya. Una,
Identify the problem, search the literature, develop a strategy or intervention, identify findings, and make a decision. Okay, ano po yung una nating gagawin? Number 1, okay. Identify the problem. By the way, according to DepEd, what's the purpose of the classroom-based action research? To improve student learning. How? By identifying issues, concerns, and problems that negatively affect student learning by developing and implementing a strategy or intervention to solve the problems. So, iyon po yung purpose at yun din po yung paraan kung paano natin siya magagawa. Ang una, identify the problem. Reflect on your own experiences and identify the most critical problem that affects your students' learning. Meron na pong STEM dito. Dudugtungan na lamang po ninyo. One of the most prevalent issues in my classroom that affects the learning of my student is what? Poor reading comprehension. Pwede po natin ilagay doon. Nahihirapan silang mag-intindi ng kanilang mga binasa. That can be the problem. So, poor reading comprehension. That's number 1. We were able to identify the problem. Number 2, search the literature or interview your colleagues for previous strategies, interventions used to solve this problem. So, backup po, may mga ilan na kayong mga kapwa guro na nag-try na ng mga ibang strategies or iba't ibang strategies para tulungan ng mga bata na magbasa. Ano kaya yung strategies na ginawa nila doon? At kung pwede rin ay magbasa rin kayo ng mga articles galing sa internet para makita rin po natin kung ano kaya ang ginawa. Baka may mga pag-aaral na ginawa ng ibang mga guro at maaari din nating gayahin. Okay. Bakit po natin ito ginagawa? Because we also want to establish a baseline. We want to find out what were the effective strategies that were done before or the not so effective strategies that were done before at kung paano naman natin i-contextualize sa sarili nating paraan. So, pag may narinig kayo sa kapwa nyo guro o kaya may nabasa kayo sa internet, maaari nyo ring ilagay yung sarili ninyong strategy. I-modify ninyo yan. Tapos yun, gagawin ninyong yun ang sarili ninyong strategy. So, ang STEM po nito ay the strategies or interventions used before to solve this issue are the following. I was telling kanina, yung poor reading comprehension. Ang pwede nyo pong gawin doon ay guided reading, read aloud. Ito siguro yung mga pwede ko ring magawa na ibibigay kong mga strategy sa mga estudyante. Something like that. So, isusulat niyo po dito sa STEM na to. And then, ang pangatlo, develop a strategy or intervention. Pagkatapos niyo pong magbasa, gumawa na kayo ng sarili niyong pamamaraan. At yun, kung ano yung sinulat ninyo sa lesson plan ninyo or sa inyong pananaliksik, kung ano man po ang nilagay ninyo para sa paraan ng inyong pagtuturo, you just try that out. And then, you can continue this STEM. I will solve the problem by, okay, I'm going to do read aloud, I will assign, or I will do guided reading, I will assign a story for each child. Araw-araw, pagbabasahin ko sila ng iba't ibang kwento. Tapos pagdating sa online learning, pag-usapan namin yon, i-discuss namin yon. And then titignan ko kapag nagbigay ako sa kanila ng formative assessments, kung makakaintindi sila. Something like that. You can already devise a plan and do the strategy that you have prepared. And then, the data that I will record include, pag sinabi po kasing data, saan mo kukunin yung mga evidences mo para makita na may improvement. Pwede ka pong kumuha sa results ng mga formative assessments ng mga bata. Pwede rin po tayo magkaroon ng one-on-one interview dun sa mga bata. Maaari din po yung sarili niyong observation. Ano yung napapansin ninyo na kakayahan ng mga bata pagkatapos ninyong ginawa itong pag-aaral na ito, at yung strategy na ito. Pwede niyo pong pagsama-samahin yon para makabuo kayo ng mas matibay na ebidensya na natututo o hindi natututo ang mga
estudyante. And then after that, you go to step 4, and that's identify findings. Analyze your data, looking for findings with practical significance. If you're dealing with quantitative data, simple statistical tools are enough. Okay. If dealing with qualitative data, interview, observation, discussion, then look for recurring themes or patterns. Okay. Normally po, pag narinig natin yung salitang statistics, parang wow, ang hirap. Pang mathematician lang yan. Yun yung sinasabi natin. Pero hindi po natin kailangan maging engrande sa pag-a-analyze ng data. Yun pong simpleng mean, yung kunin natin yung average. If we have how many students? 30 students. You add all the scores divided by 30. Tapos maglalagay lang po kayo ng equivalent na 1, low, 2, needs improvement, 3, fair. Yung mga ganun lang po. I-rename mo lang kung ano yung ibig sabihin ng bawat number. Pwede na pong data yon. Pwede rin po yung frequency. Ano po ibig sabihin ng frequency? Out of 40 students, 10 students got this score. So 10 divided by 40, that will be 25% of the class. So two students got very low, like 5/20, for example. So 2 divided by 40. So yun po yung tinatawag nating frequency. Pwede na po nating gawing analysis of data yon. Yun naman pong qualitative, yung interview, observation, discussion, pag kausap mo yung mga bata, ano ba yung madalas nilang sabihin sa'yo, nahihirapan sila, hindi nila naiintindihan. Pwede nyo pong ilagay yon, isulat, at ano yung recurring theme, ano yung palaging lumalabas. Maaaring yun din yung isang dahilan kaya hindi sila natututo. So, when you say the data show that 25% of the students got the right answer, 50% of the students got the wrong answer, etc. Pwede niyo pong isulat ng ganon. And then, the findings show that I have not solved the problem because. So ano po yung in-identify natin nung una na problem? Pagkatapos niyo pong gawin yon, yung pagtuturo na yon, sinasabi ba na na-solve na yung problem kasi maraming bata ang nakakuha ng matataas na scores? Or marami pa rin ang mababa? Bakit kaya? Ano kaya ang naging dahilan? So iyon na po, i-interpret nyo yung results base dun sa inyong mga nakita. And then, the last part is this. Step 5, make a decision. Use your findings to make decisions related to the learning of your students. So, at the end, you can say, I will continue, discontinue using the strategy or approach because more than half of my students have shown very high scores in reading comprehension tests after 3 weeks. O I will continue yung strategy, or I will not continue the strategy. It did not work well because more than half of my students did not get more than half of my students got low scores in reading comprehension. Then I will try another strategy or intervention, like pwede po kayong mag-try ulit. Okay. Kasi isa rin pong component yun ng action research. It's a cycle. Yung hindi mo i-end na pagkatapos ng isa, ay okay na yon, wala na. Pwede ka pong umulit para ma-determine kung ano yung mga pwede mo pang i-improve dun sa processes na ginawa mo. Yun po. Ito pong mga bagay na ito na pinakita ko sa inyo, lahat po ito downloadable sa DepEd portal. Nakikita po natin ang mga ito. Maaari po nating simulan. Hindi po natin kailangang maging magaling na researcher, maging mathematician para lamang maintindihan at magawa natin ang mga bagay na ito. Maaari po natin itong magawa sa munti nating paraan. Hindi po ito kailangang 1 taon, 2 buwan, 3 buwan, kung gaano katagal, 1 linggo, 2 linggo. Pwede po natin itong magawa. So tanggalin po natin yung stigma na ang research ay napakahirap at hindi natin kaya. Kaya po natin kung bibigyan po natin ng pagkakataon at susubukan po nating aralin. Maaaring napakarami po nating iniintindi sa panahon ngayon. Parang paano ba ako magtuturo? Wala pa nga akong laptop. Ang mga estudyante ko, ganito sila, ganyan sila. Napakaganda pong aralin yun na
Bagamat ganito ang sistema natin, ang mga estudyante kaya matututo sila sa ganitong sistema. Kasi actually po wala pa pong maraming literature or maraming research articles kung paano magturo ng online distance learning sa grade school. Kasi na-create po itong idea na ito para sa tertiary. Eh ngayon po ginagawa natin ito sa grade 1, sa grade 2, sa preschool, sa lahat, sa lahat. So, pwede po nating subukan kung ano ang pwede nating magawa sapagkat tayo po, ang profesyon natin ay napakalaki ng ambag para sa ating bansa at para sa mundo. Kung ano po yung binibigay natin sa mga estudyante, paano po tayo nagtuturo, ay napakalaking bagay para po sa kanila. So, I'd like to end my presentation with this quote from the Prime Minister of Singapore. Ang sabi niya po, just as a country is as good as its people, so its citizens are only as good as their teachers. And that's coming from the Prime Minister of Singapore. And I read this quote from the book, A World-Class Education, Learning from International Models of Excellence and Innovation. So, ito po isang hamon para sa ating lahat. Kasama po ako. Tayo pong lahat na nagtuturo. Ano po ang maaari nating maiambag para magkaroon tayo ng mga estudyanteng marunong magbasa, na may critical thinking, upang maiangat natin ang estado ng ating edukasyon at pati na rin kasama na ang estado ng ating bansa. So, yun lamang po. Kung may mga katanungan po kayo, ay maaari nyo pong i-chat sa amin at susubukan ko pong sagutin. So, ito po ang aking mga references binasa para sa aking sharing ngayon. And then, that's all. Thank you. Thank you so much. Thank you po, Miss Janet. Okay. Ang galing. Alam mo, parang gusto ko tuloy gumawa, di ba? Yes, go sir. Gawa tayo. Ayun. Actually, kung ano yung kung, di ba Miss, last time I shared with you what's that? Yung application for citing references. Yeah, I heard that. Zotero. Zotero. Yes. So, the Zotero, di ba, parang meron na tayong Zotero na naging speaker, kung paano i-cite. Ngayon talaga yung flow ng ano natin ng action research. So, kompleto na siya, no? Hindi pa ba, Miss? Yes, So, ang dami ang nagagawa ng EDOC trend, sir. Sabi ni Ma'am Jofel Averio, thank you, Ma'am, for sharing your expertise in making research. So, sana, no, ma-encourage natin yung mga teachers natin. Ako rin po thank you for the encouragement, Miss Jan. Alam ko lahat kami Tayong lahat, sir. na maggawa ng action research. So yun. Sabi po ni Sir Ernesto Caberte, thanks po for your word of encouragement. Ayan. It's very interesting daw po, sabi ni Ma'am Jane Suarez. And thank you. It's very commendable speaker and sharing. Thank you daw po, Ma'am Miss Janet from Sir Thank Emmanuel. you po. Sir Emmanuel, hindi po dyan natatapos yun. You need to create your action research. Oo, kasi Sir, try po natin. Subukan natin. Classroom-based research. Yes, Sundan nyo lang yung template. Oo. Lalo na ngayon, Miss Janet, no? So, napakadaming topic na pwedeng gawin. Yung mga simple, sabi ko nga, napaisip din ako kanina kasi ako, pag naisip kong action research, talagang medyo mabigat. Madaming gagawin. Tama. Pero, initially. Pwede pala na yung isang topic lang na yun. Halimbawa, yung isang topic lang na yung learning playlist mo, pwede pala itong maging source na ng action research ko na itong learning playlist na to na
nagtuturo particular, for example, sa computer or anong topic man, pwede na siyang gawin, pwede na siyang action research. Basta meron lang Yes. right tool and evaluation tool kung ano yung gusto mong makita sa activity, kung effectiveness ba or kung gusto mong i-evaluate yung learning playlist, yung mga ganun. Sana talaga. Sana subukan Subukan po. lang natin kasi ganyan din ako noon, sir. Parang hirap na Mm, hirap. Para bang kapag research, automatic equals hard work. Tapos oo. equals academic. Kasi synonymous siya sa sa highly academic, ang hirap, wala akong panahon. Pero kung susundan po natin kahit yung template na binigay ng DepEd, tingnan, hindi naman siya ganun ka-technical, pero pwede na parang palang gawing yon, Yes, AR. yes. Sana po Miss yung Jack, mga kapwa nating guro lalo na sa DepEd, makagawa po oo. tayo. Yes. Actually, Aaraling may question po dito from James panlipunan. B. Aquino. Thank you po, Madam, for the insights and motivation. Ma'am, can you please suggest to me what topics can be made for Araling Panlipunan? Sir, ano pong level ka? Di ba ang mga pinag-aaralan ninyo, mapa, paano gamitin ang mapa, tapos mga natural Mm, resources, ano mm, pa ba? Meron pa kayong sa weather, climate, Sir, actually, you can basically just choose one topic that's very close to your heart if you are into the resources, yung mm, mga natural resources. Pwede po kayong, pwede mong gamitin yon na topic. Tapos may mga sinatawag din po tayo, absolute location, relative location. Yung meron din tayong sa uh, govern iba't yeah. ibang pamamaraan Napakalawak na, ng Miss Jack. gobyerno, something like that. May government, may Actually, merong sir, tingnan niyo po yung syllabus niyo, okay, yung course outline niyo or yung DepEd curriculum guide. Kumuha po kayo ng isang competency na very close to you, isa o dalawang competencies. Tapos mag-focus po kayo dun sa topic na yun. If you're into uh, yung governance, pwede po kumuha kayo doon. Ano yung naiintindihan ng mga bata? Pag itinuro nyo po ba yung particular topic na yon, naintindihan nila? Paano mo masasabi na naintindihan nila? Parang ganun lang po muna siya kasimple, sir. You just want to measure the understanding and the learning of the students. Parang yun lang muna ang gusto nating i-establish. Sa ganitong mm, paraan ng aking pagtuturo, nakita ko na naintindihan ng mga bata ng mabuti ang paraan ng aking pagtuturo dahil sila ay nakakuha ng matataas na marka sa kanilang formative at summative assessments. tap. Parang at this point in time, that's the only thing that we would like really to find out. Because if you are able to establish that your strategy is a good strategy because your students were able to understand it well, then you can reuse and you can reuse that strategy when you teach again your that lesson. Or pwede mo ring gamitin yan na strategy pag nagturo ka ng ibang lesson. Ganun po kasi yung gusto natin munang i-establish. Let's start small scale para Mm. mas doable siya. Ang galing, no? Or Miss Janet, tama ba, for example, halimbawa kung sa Araling Panlipunan, sasabihin na um, paggamit, kasi napakadaming ngayong teachers na gumagamit ng YouTube sa pagtuturo sa iba-ibang subject, Ah, 'di maganda ba? rin. Hmm. Mm-mm. Paggamit ng YouTube sa pagtuturo ng anong topic yung gagamitan mo ng YouTube. So siguro yung mga ganong simpleng bagay lang na, 'di ba? Mm-mm. Pwede Mm-mm. yung mga ganun. Yes, sir. Pwedeng-pwede po. Actually, mga natutunan po natin dito na iba't ibang applications, pwede nyo rin pong gamitin eh. Um, na paggamit ng Google Apps o Google Slides sa pagtuturo ng paksang ito sa Araling Panlipunan ay Mm. epektibo ba siya?
gagaling ba ang mga bata kapag itong app na to, o kaya makakatulong ba sa pag-iintindi ng mga bata sa kanilang lessons kung itong app na to ay gagamitin namin? Pwede po siya, sir. Actually, ito pong mga applications, gathering of data is so easy now through Yes. technology. Hindi na, pag gusto niyo pong makakuha ka agad-agad ng data, yan, yung Google Forms, yung mga ginagamit na Google Slides, ito po yung exchanges natin sa chat. Pwede niyo na rin pong kunin na ano yan eh, mga data. Tapos ang alam ko, sir, parang naturuan din yata sila dito sa mga spreadsheets. I don't know. Meron na yatang ganun, right, sir? Spreadsheets, kung paano ginagamit. Sa Uh, pagkakita ng Google itry niyo Form, po. i-generate yung Mm-mm. i-generate Google sa Forms. Opo. Google. Oo. Yung analytics nun, ang bilis-bilis, real time. Mm-mm. I-interpret nyo na lang po kung ano ang ibig sabihin ng mga numero na nandun. Pero again, it doesn't have to be highly technical. You just have to see yun, average, frequency. Oo. Tama, napakaganda no, Miss Janet. Alam mo, natutuwa ako kasi from the application itself, like kasi ang target talaga ng Eduk Trends is to help other teachers, what are the applications, the strategies. Ngayon, ano we're we're asking the teachers to do action research. Tama, no? Kasi kung effectiveness ba tong mga na nakuha nilang learnings dito sa Eduk Trends na paggamit nitong app, yung mga quizzes, yung mga Kahoot. So ngayon i-evaluate na natin sa pagtuturo. So ayun, siguro hindi pa sila nagsisimula, no, Miss Janet, sa August 24 pa sila. Siguro isama nyo rin, since bago tayo lahat alam ko na bago lahat at kaya tayo uma-attend ng mga webinars kasi gusto nating matuto. At sa pagkatuto natin, tingnan din natin, syempre, kung effective ba talaga tong ginagamit ko o ginagawa ko. Paano mo malalamang effective yan? Syempre, through action research. Tama ba, Yes. Mi? Tama, Sir Jolan. Actually po, ang action research din, it's a reflection eh. Parang reflection dun sa sarili natin. Tama yung sinabi mo, sorry, Sir Jolan, na akala ko council meeting ka. Ano to? Tama ka, Sir Jolan, na tignan po natin kung ang ating mga ginagawa ay effective sa mga bata. We turn the lens on us. Kasi po yung manifestation, kung ano po yung nakikita nating effect sa mga bata, yun po yung manifestation na effective po yung ginagawa natin. So, being a teacher is not really easy. It's really challenging. Pero sabi nga nila, it's a noble profession. Walang magiging doktor, walang magiging abogado, lahat kung walang mga guro. So napakalakot po ng ating ginagampanan ng role dito sa mundo. So napakagandang tignan at muni-muni kung ang atin bang mga pamamaraan ay maganda at nakakatulong ba sa mga bata. And Eduk Trends, I'm just really thankful, and I'm always telling Sir Jolan that Eduk Trends is a great way to empower each one of us, yung educators. Kasi ito po, ibinibigay ng pusa para po sa lahat, ng libres para sa lahat. Kasi ang pinaka-intention po nito ay we empower ourselves so that when we teach our children, we'll be able to teach them very well. So, sana po, subukan po natin gumawa ng action research. Kahit simple lang, hindi po kailangang bonggang-bongga. Kailangan lang ng drive that we really can do it. Miss Janet, we have one question here from Sir DJ. What are the benefits of action research, ma'am? Can we apply it also in different fields? I never experienced doing it. Thank you, ma'am. Estudyante po kaya si Sir DJ? Estudyante ka, Sir DJ?
Ayan. Siguro kasi, Miss Jack, we What are also the benefits? um, teachers, yung mga education students dito sa ating eduk trends. Ah, So, so yun, siguro, ano pa, education major si Sir DJ. So yun, what are the benefits of action research, ma'am? And can we apply it also in sir, different fields? yes, sir. Actually po, ang action research, marami pong klase. Meron po tayong tinatawag na educational action research, engineering action research, nursing action, medical action research. Actually, lahat po ng aspeto ng mga professions, meron pong action research. Kasi, ang ibig sabihin po ng action research is we act as we search. Yung ganon. So, tinitignan natin yung ating mga ginagawa, yung ating experiences, kung ito ba ay may magandang epekto or is this successful or effective. Ano po ang benefits nito? Unang-una po sa atin bilang mga guro o kaya estudyante, kung ano man ang larangan natin, kapag po tayo nagbabasa, kasi hindi naman po, di ba sinabi po sa classroom-based action research, maghanap ka ng mga intervention, maghanap ka ng mga articles, kung meron po kayong nakikita, basahin, yung ganun. Pag tayo po nagbabasa, yun pa lang po professional growth yun eh. Kasi ibig sabihin, nadadagdagan ng kaalaman natin. Pinapalawak natin yung kaalaman natin doon sa isang idea o doon sa isang aspeto na gustong-gusto natin. Second, kapag po, let's just imagine, if you are able to write an action research and all the other teachers or other students or kung sino man, you'll be able to write one action research. Pag pinagsama-sama po natin yan, yung impact po. Kasi po, maliban sa pagsusulat, napakaganda po na i-publish din ito. That can be another goal. I-publish siya kasi napakarami pong mga research journals. Kasi ang action research po or ang research po ay hindi po siya meant na sinasarili. Kailangan po kasi yan sinishare. Kasi po, baka po may mga ibang mga guro sa ibang lugar kung sino man na kapag binasa yan, makaka-relate din sila at matututo sila na, ito pala yun. Ito pala yung pwede kong gawin. Kasi katulad po natin, di ba, nagbabasa tayo ng articles sa net, tapos pag nakakakita tayo, ina-apply natin, yung ginagawa natin. So, yung benefits po ng research, napakalaki as a whole because it empowers you as a teacher, it widens your knowledge and understanding, and when you are able to share it to other people or other professionals, they will also be able to learn. Ito po yung tinatawag na production of new knowledge. Na production of new knowledge, advancement of new knowledge. Yun po yung mga benefits. Nakakapag-contribute po tayo academically sa mundo, sa lahat kapag ito po ay nagawa natin. Kasi that can be another, we start small, gawa muna tayo. Pag okay na tayo, nagawa na natin yan, i-share natin, ikwento mo sa kaibigan mo, sa mga ibang guro. Pag may pagkakataon, i-publish mo yan. Yun po. So there are just so many benefits. The research has a lot of things that can do for ourselves and even uh, for the whole, for the academe. Yes. We have another question here, ma'am, Miss Janet, from Sir Al Cameron Avila. What about the ethics of Ethics. PR, ma'am? Especially we are dealing with students as participants. Okay. Sir, ano po, ang ethics po, it forms part of the research that we conduct. Hindi, kailangan po alam ng mga participants Yung na mga meron tayong ginagawang research. participants. Hindi po Yes. tayo pwedeng I'm sorry I was not able to mention that earlier. But thank you for reminding me about that. Ethics is one very important component of research also because we have to make sure that the participants are willing and they know what we are doing. Kaya po kailangan meron tayong tinatawag na letter, ethics, permission. We ask permission kasi hindi po pwedeng pilitan. Kailangan pong sabihin sa mga bata. Pwede pong bago magsimula ay sulatan ng mga magulang na kami po ay magsasagawa ng pananaliksik tungkol sa aralin na ito, pero we assure them na hindi naman ilalagay ang mga identities ng mga bata. Kumbaga ang ilalagay mo lang doon statistics, it's really just the number. So it is important that we ask permission and we get the approval
the participants in any research undertaking that we are going to do. Mm. Actually, napakarami. Ako din, Miss Janet, nung kailangan talaga isama si, si ethics sa paggawa ng action research or kaya mga dissertation or yung mga thesis natin. So before, ang daming, okay lang yun na, kasi you need to ask permission from the principal, from your heads, kasi lahat din kailangan bigyan mo ng letter, tsaka yung mga estudyante, para at least walang maging problema sa action research. Also, the data privacy kasi, we need to also Yes. the data Totoo. privacy of Mm-mm. students. So, yun. Actually, wala, grabe, very thankful yung mga natin, Miss Janet. Ayan, si Sir thank you, Ma'am and Dr. Trends for insightful trainings. And Sa- ayun po. So, grabe, very informative, still watching, very informative at very helpful. Wow. So, yung Salamat iba, po. Sana po gumawa Miss po Jack, tayo. Subukan po natin. yes, tama po. From Ma'am Neri, try to make my own action research. Hoping so. Thanks a lot po. Search nyo lang po yung DepEd 144 Series 2017. Kunin niyo po yung template doon and that's what you fill out. Yes. Ah, Sabi po ni Miss very Janet, kapangalan mo Miss Janet, di ba? Thank you, Oo Ma'am. nga eh. Nang magsimula ng research ko. Wow, grabe. Why not? Sige, ma'am, go. Parang gusto na. Sa August. Sa marami na. Nakakatuwa. Very good. Ayan. Thank you so much, ma'am. Komprehensibo po ang inyong pagtalakay sa paksa. Salamat po. Salamat po. Yeah. Thank you, Sir Jolan, for the opportunity. And Miss Jan, thank you also for creating this platform. you're welcome po, Miss. Miss, one last words of wisdom for all the teachers, especially this coming August 24. Wala nang 1 month, no? Siguro 3 may 1 month pa. 3 weeks, ganon. Mag-start na rin sila ng kanilang online distance. Alam ko, napakaraming problema. At syempre, kung masusolusyon na, napakasarap ng feeling na sa una talaga, napakaraming problem, alam niyo yan, Miss Janet. Hanggang ngayon, may mga problema pa rin tayo sa online distance natin. So, any last words of encouragement sa ating mga participants po? Sige, Sir Jolan. Actually, fellow teachers or fellow educators, we are entering into a system that for the very first time in the whole wide world, ngayon lang talaga nangyayari. Pure online distance learning. Lalo na sa DepEd, meron po tayong mga modular, mga iba pang other challenges. Napakaganda po ng inyong mga ginagawa na at sa bakasyon, ginagawa ninyo, nakikinig sa mga webinars, nag-aaral, ano ba ang pinakamaganda na pwedeng gawin. So, kasi ina-anticipate po natin yung mga maaaring ma-encounter natin na difficulties in the future as we embark on the new system. And that's very good. Let's equip ourselves with that. But at the same time, let's also be patient with ourselves and be forgiving of ourselves. Kasi once we are there in the real world of distance learning teaching, there will still be many challenges. Hindi po natin kayang i-identify lahat-lahat ng challenges ngayon. Kumbaga, pag nandun na tayo, naglalakad, may mga makikita tayong obstacles. Pero, let's just keep going. Let's just keep going. Huwag po tayong manumo. Kumbaga, gawin pa rin po natin ang lahat ng pwede nating magawa at lahat ng ating makakaya. Because at the end of the day, it is the students that we are serving. And once we are able to serve our students, we are also serving our nation, so the world as a whole. So yun po yung mission. So I wish you all the best. Lahat po ang graces, the good Lord bless and guide all of us so that we to do our mission of teaching our students. So good luck po and God bless us all. God bless you all po. Maraming salamat. Miss Janet, in behalf of Eduk Trends at sa ating mga followers at mga taga-subaybay po natin, maraming salamat po sa
pagtanggap at pag-share ng iyong expertise sa action research. Napaka simple na parang ikaw mismo na gusto mo nang gumawa ngayon. parang gano'n, no? Gano'n yung ano ni Miss Janet sa atin, mga ka-eduk friends, na we really want to start na our action research, diba? So, Miss Janet, thank you so much. Maraming salamat po. Sir. Thank you po at Kaya, sir. opo. Ano ako? Sample. Yes po. God bless you po, Miss. More research to come and more publication. Good luck po sa iyong... Okay. Thank you, sir. Bye. Sir Jolan. Thank you sa inyong lahat. Bye po.